Meanwhile, Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng panibagong video. Ang video na ito ay tinatawag na reaction to my old photo back to mga itsura kong bata. Pakita nyo na. Sana maging masaya si Tita Michelle kasi siya yung namili ng mga pangit na picture ko noon. Pero alam ko naman na kundi dahil doon, hindi ako maging grow, siyempre, dahil anong oras dito, Michelle? 11 pa din na po ng gabi din sa Pilipinas. Pag midnight tayo, kasama natin si Bunti. Yung mga favorite ko ng bata ako bumili na sa tindahan. Stay ko nga po pala sa nabigay ng 100 pesos. Hindi na natin babanggitin. Yan, don't forget to subscribe The Maxon Vlog and Tita DJ Cole and siyempre sa Game Kabataan. Ayan guys, uumpisahan ko na ang video. Okay, bumabalik ako. 1, 2, 3. A few moments later. Yun guys, eto na, nakakuha na tayo ng unang picture yung. Oh my God. 2012. 12 years old ako nito. Ang cute ko naman din eh. Ang cute ko. Ito yung wala pa ako sigaw noon. Wala naman nagbago sa akin, tignan nyo. Yan. Ilalabas ko din yung picture dahil ilalabas ko din eh. Yan. Ilalabas ko yung picture para masaya. Wala naman. Kundi 12 years old. Pagkakatanda ko, Christmas party to. Oo, Christmas party to. Nang grade 4 ako. Ano? Grade 5. Grade 5 ako, alam ko. Na Christmas party kami. Pero hindi ako mati ng Christmas party namin nun. Next. Oh my God. This is family picture with mama. Ayan. Sige, lalabas ko na lang dyan mama yung picture. Makikita dito naman. Ilang taon ako nito? Siguro na pagkakatanda ako mga 6 or 7 years old ako din eh. Ang cute ko naman. Sunod. Taon na to. Wow. Ito na, sa Baguio kami magkakapatid. Oh my God. Ang dami ko no boyfriend. No problem. Oh my God. Alam niyo na guys kung ano talaga ako. Guys, tignan yung itsura ko. Papakita ko dyan mamaya. Kasama yung mga, ayan, kakarap ko na lang sarili ko para masaya. Ay, Bunti. Si Bunti na dito sa camera. And next natin, oh my God, so very, very cute. So, yung bata, may nandito pa rin. Ayan, ilalabas ko pa rin dyan. Ito, ilalabas ko yan dyan, oh. Ayan. Tatlo kami magkakapatid. Next. What the hell? Oh my God, laking ilog. Anong panahon na ito? Ay nga muna ako. Matinding laban eh. Take favorite ko to. Oh my God. Good. Yung panahon to na. Tignan yung tsura ko guys. Ang pangit. Charot. Dan. Napakapangit ko. Ano ako nito? Laking ilog ako nito. Napabayaan ako sa ilog pagkakatanda. Pa-intense na pa-intense. Alam ko, nasa ano lang ako nito. 14 years old or 13. Next natin. Oh my God. Ang cellphone ko pa nito, Nokia. Nabigay ni Ate Michelle. Hello Ate Mitch, I miss you so much. Siya yung una nagbigay sa akin ng phone na Nokia from Thailand pa. Kakatanda ko. Nasa around 14 ako nito. 14 years old ako nito. Yung video na to. Ano? Ikaw mo. Ayaw kong binabalikan yung mga picture ko, guys. Next natin. Oh my God. Ngiting tagumpay. Walang nagbago. Gagayang kingiti. Di ba? Gaya-gaya ko pa rin. Gaya-gaya ko pa din.
Kung ano yung ngiti ko, dating ngiti ko pa rin hanggang ngayon. Pero ang laki ng pinubi ko. Salamat. Oh. Aura yan. Oh. Sino ka dyan? Bev. For today's video, sino siya din eh? Ayan, ako yan. Pangit ko naman siya. Sino ni sarili, dinown? Next. One eyes lang. Ang ngiti ko, magananan. Dilat mata. Pero internet, patangos talaga ilong ko nung bata ako. Ano nga sa'yo, isa din eh. Ano sa'yo, isa din eh. Nakikita nyo guys? Pakapangit ko dati. Grabe. Lakas ko mag-blue. Pakaitim ko dati. Pero, internet, kundi dahil, yun nga guys, kundi dahil sa mga sa John Lloyd na to, sa laydawang na ito, yung bata, wala ako ngayon sa harap nyo. Next! Tita, saan mo ito nakuha? Hindi ko tanda to. Saan to? Sa kwarto. Kwarto ni Lola. Pakaitim ko. Kapangit. Oy, hindi nyo kinaya. Ay, eto. Hi. Sumilit siya. Hi, guys. Eto, pagkakalam ko, daycare ako. Graduation picture namin ng daycare ako. Pogi ko naman din ito yun. Pero mukhang sinuklaban ng sama ng love din dahil di ako nakangiti. Ganda yung tsaka nun. Ganun lang. Kasi nakaliptin ako. Hindi pa panahon ni Duterte na to. Habang ko. Apakapangit ko din eh. Good morning. Ayun. Nag-jemon ako ng panahon na to. Alam ko eh. Wala pang makain. Ayun pa yung mga panahon wala pang makain. Oo, ang pagkain lang namin dati guys. Tanda-tanda ako ang pagkain lang namin din is yung tuyot na pagkain lang, tuyot na ulam lang, tuyot lahat. Yun lang. Ayun lang. Oh my God. Yun lang daw. Hindi ako papayag. Ako nakukuha. Sa account ko dati. Wait lang. Kukuha tayo sa akong account. Sa dati kong account na nahalugog yun. Pero marami pa meron pa doon iba. Wait lang. Panahon Jejimon Day. Wait lang. Meron ako ng Jejimon Day. Hindi niya daw na-save. Wait lang ha. Diyan lang kayo. Mga madlang people. Mga kaloy daw. Yung panahon Jejimon Day. Ito. Yan. Ginawa ko na yung mga Yun dapat isip yan. Ayan yung panahon na nag-grow na ako. Ito na ako nung 2011, parang ganun. Ay hindi, 2014 to 2015. Magkakatanda ako. Parang ganun na akong edad ko. Yan. Ay, dati marami pa pala dito, girl. Ito. Sana masaya siya. Oo. Panahon na nang may Pilsen. Ano to eh? Ano to? Hindi to Snapchat eh. Pagkakatanda ko. BC12. Parang ganun BC12. Ito, nung panahon na to. Diyosa. Diyosa ng panahon niyang kanta ng Diyosa ng buhay. Tapos ito napag-grow na ako. Best in taong bayan ako nito. Sobrang proud ako sa sarili ko. Hanggang ngayon naman. Sobrang daming naging taong bayan pero isa ako sa nagkaroon ng award na to. Thank you so much. Ayan. Next, ito. Nag-first place kami, gumanap ako. Iba panahon ni Kopong to. 2000 na ba to? 2015 out 18 on alin sa dalawa?
Gumanap ako ng pulubi, first place kami. Yan, lalabas ko na lang yung picture din para masaya ang lahat. Gumanap akong pulubi nito sa 4-piece. Isa po kasi kami, 4-piece beneficiary ako, laki ko doon. Dahil sa 4-piece, hindi ako makapunta tapos ng grade 10. Next. Eto, 18 years old na ako din eh. Napakapayat ko. Shoutout sa dalawa kong best friend. Ayun si Ate Maricel Tan. Kasi kumari ko ngayon si Christine. Napakapayat ko. Pero pumuputi na ako ng panahon na pogi nga ako din. Oh, Candy Crush. Ay, Candy Cow. Ano pa ng Candy Cow? Kasama ko ang aking best friend si Christine. Simula bata hanggang ngayon. Oh, lalabas ko na lang yung picture dyan. Abangan nyo. Next. Oh, fuck. Hindi nyo kaya. Mag-best friend talaga. Dito, ilalabas ko din yung picture. Natutuwa lang ako. Nagbaba, ko. Hindi ko pa na-accept ko. Na-accept ko. Diba? Oh, Ito panahon po ng hindi pa uso tokhang. Nakapilay pa ako. Oh. Hindi mo kaya. Oh. Yan, pila nila. Masaya na kayo. Oh. Lalaking na tayo. 2018 or 2017 tong picture ko na to. Laki naman din grow up ko. Kaya kong gayahin uli yan. Yan. Yan, nakikita nyo? Pogi yan. Oh, ayan. Tapos eto pa. Eto. Hindi ako natutuwa sa nakuha ng picture. Dalawa kami. Nakikita nyo ba? Yan. 2019, pagkakatanda ko nito. Nung magpi-play kami sa ibang lugar to, magpi-play kami ng sinakula namin. Sa simbahan. Ay, hindi. Nagsimba pala kami nito. Nagsimba. Simbahan. Next. Si Reyna Damasco. Grade 10 ako. At tanda ko. Oh. Yan. Nakita nyo ba? Hindi pa uso nito. May kilay na ako nito. Oh my God. Best friend forever kami talaga ni Giancarlo Cruz. Ay, Giancarlo Francisco pala. Yan. May picture. Ilalabas ko na lang dyan. Ito. Nag-grow na ako ng grade 10. Napakapogi ko na siya. Binuhot ka rin yung bangko. Hindi na ako tinabayan sa ilog. Ayan. Shoutout kay Reginald. Dito ko ilalagay yung mga picture mamaya. Yung sa mga yan. Para hindi na ako malilito. Ano mag-edit. At ito next. Yan na. At ito na ako ngayon. At ito yung huli. Yan. Kaya ko gayahin din yan. Yun guys. Ipapasalamat ako sa picture na to. Sa tsura noon ng past na kasi mas nakilala ko yung Lloyd na matapang na may Lloyd Dawang na matapang na may panindigan tapos. Kundi dahil sa Lloyd walang Lloyd Dawang ngayon. Yun guys, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell. Hindi na ako nakakain. Diyos ko. Susunod na lang. Bali, kakainin ko to off-cam na. Pero kumakain naman ako ng steak ko. Yun guys, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para laging updated sa aking mga video. Yun guys, salamat all. Salamat sa mga nag-views. Bye. Love you all. God bless.